Ang daming tumatawid, oh. Lawid. Look at that! Ang daming tumatawid kanina, estudyante. Influx ng mga students. Ilang thousand ba ang population ng school na ito? Kamhay, Camarines Sur, National High School. I think it's 7,000 students. Wala. Marami, oh. Nalata nga. Kami naman. Iyayaan mo ang mga estudyante ito. Marami. Hindi nagbabarik ko na. Hindi na